Hindi lang staycation ang inaalok, kundi isang food journey sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Inilunsad ng SM Hotels and Conventions Corporation o SMHCC ang Gateway to Gastronomy, isang kampanya na nagtatampok sa mga lokal na pagkain at culinary heritage ng iba't ibang rehiyon sa bansa. Layunin ng programa na suportahan ang Department of Tourism, Food and Gastronomy Tourism Roadmap 2024 to 2029 na naglalayong palakasin ng Pilipinas bilang pangunahing gastronomic destination sa Southeast Asia. Ayon sa SMHCC, bawat hotel sa kanilang portfolio ay maghahain ng mga signature dish na sumasalamin sa kasaysayan, kultura at tradisyon ng lugar kung saan ito matatagpuan, habang isinusulong din ang paggamit ng lokal na sangkap at pakikipagtulungan sa mga magsasaka, mangingisda at food producers. Sa Central Luzon, tampok sa Parkid by Radisson Clark ang Pamangan Kapampangan, kung saan inihahain ang mga kilalang putahe tulad ng sisig, bringhe, at lelot balatong upang maipakilala ang mayamang culinary heritage ng Pampanga. Kabilang din sa kampanya ang mga regional food experiences sa Taal Vista Hotel, Pico Sands Hotel, Park Inn by Radisson North EDSA, Iloilo, Bacolod, Davao at Lanson Place Mall of Asia na nagpapakita ng natatanging pagkain at kultura ng bawat destinasyon. Ayon sa SMHCC, layunin ng Gateway to Gastronomy na hindi lamang magbigay ng dining experience sa mga bisita, kundi makatulong din sa pagpapaunlad ng lokal na turismo at kabuhayan ng mga komunidad sa iba't ibang panig ng bansa. This is Patricia Mamangon on the spot.